Hello! Welcome back to our channel. So today, medyo iba naman yung video. Babalik tayo sa mga dati namin ginagawa. So, meron kaming dumating na Balikbayan box. So, we're gonna unbox the Balikbayan box from Canada. So, 3 months to na hinintay. More than 3 months. Medyo natagalan. Tapos yung kapatid ko dapat uwi siya ng March. Kaya, na-stuck dahil, na-stuck na hindi natuloy dahil sa mga, ECQ, ganyan. So, dinadala niya na lang yung mga pasalubong niya. So, thank you, Bon! So, we're gonna show you kung anong mga pasalubong. Let's start! So, mga pagkain yata. Ito yung mga dapat dadalhin niya dito. So, this is the first one. Chipits. Hindi ko kasi makita yung screen. It's hard. So, medyo maingay yung, pressure cooker. Ito, Betty Cracker Paw Patrol. So, pang kaila hero to, tsaka Marco. So, animal crackers ba to? And another one. Nakatutok ba? Hindi ko to, ang hirap na hindi ko makikita. No. Nag-focus naman. Tapos, B100 Complex. Ayan. Tomato sauce. Sakto lang yun. Another tomato sauce. Bisco. Yummy. Sana hindi pa expired tong mga kasi medyo natagalan sila. Amoy ba? Amoy imported. Amoy first word. Meron talaga siyang amoy. Meron siyang amoy talaga, promise. Wala, natunaw yung mga ibang chocolate. Caramel. Tsaka, celebration na cookies. Masarap to. Tapos, ako pang bata ulit. Go-Go Squeeze. Ano ba to? Fruit sauce. So, parang pang snack-snack. Tapos, Teddy Grahams. Para kaila mga bata ulit. Hindi pa naman siya expired yata. Kailan expiration? November. So, yung mga ganito, tinanggal na sa box para mas maraming space. So, ito yung tefal na 3-piece na frying pan. Yay! Share kami ni Mommy. Parang sauce pot. All clad. Akin na lang siguro ito. Ganda. Hindi mo na ba ginagamit ito, Bon? Chips Ahoy Rainbow. Wow! More tomato sauce. And Chips Ahoy ulit. Bear Claws. Daming pang bata ngayon. Favorite ni Hero to. Yung cheese na ganito. Ito, aluminum foil. Chocolate. Ay, tunaw na. May konting tunaw na. Tagal kasi. Buti na lang medyo malamig-lamig ngayon yung panahon. Hindi siya natunaw further. Welch Fruit Snacks. Yan. Puro kaila Margo tsaka Hero. Thank you, Bon. Ay, ito yung pinabili ko. Maganda sana yung box nito pero tinanggal sa box. So, Cuisinart na 5-piece na knife set. Siguro share kami ni Mommy. Thank you. Sa to? Costco bumili. Ay, nadurog. Ito, Maldon Sea Salt Flake. So, ito yung mga pang-social na salt, pang-top sa mga cookies. So, may egg sa nahulog. So, puro ganito yung laman niya, yung mga cookies. Tsaka, mga pang-baby. Ay, para kay Shobe! Yay! Ay, hindi pa pala pwede. Pang 12 months pa. Pero, thank you. So, pwede to sila, So, Scotch Brite. So, every box may ganito. Hindi pwedeng mawala. Umiiyak yung baby ko.
Tapos, this is cocoa powder, cacao berry. Akin na lang siguro. Parang masarap. So, this is 1 kilo. And then, this is, I think this is for me. Thank you, Bon. Ano ba to? Starbucks na ano. Wow! Ay, yung pumunta siya sa ano, Chicago. Ay, yan. Wow! Thank you. Ganda. Kahit hindi ako nakakaalis, pinapadala ko ng mga ito. Hirap na ngayon. Hindi na makatravel. So, hindi ko alam kung natagalan ba tong box na to dahil sa quarantine or what. Ano to? Deodorant yata to. So, 4 pieces na Old Spice. Gusto mo nang ganito. Tapos, durog na ziplock. Ano to? Measuring spoon. Free ba to? Gusto ko yung mga measuring cup. Ayan ba? Tunaw na rin this is Wonder Bar. Ano to? T-shirt? I think this is for Chichi. Kasi nagpabili ako t-shirt for me. Para sa'yo ba to? Tanungin ko mamaya. T-shirt. Nakarap po magpapayat nila. Thank you, Bon. Tama ba? Kay Archie ba to? Large? Hindi ko maalala. Thank you. Jack. Or baka hindi ko alam. This is pistachio. Ayan, mga chocolate naman to. Sayang natunaw. Sarap tong caramel, diba? So, caramel, crispy crunch, big. Tsaka, yun, mga ganun. So, marami tayong chocolates. Ipagsama-sama natin dito. Ito yung kalibong Heels. Para hindi ko alam. Maraming mga t-shirt, hindi ko alam kung kanino. Ngayon lang ulit nagpadala si Bongo ng mga. This is baka for Sansan. This is XL. Uy, payat na si Sansan ngayon. Anong t-shirt? Banana Republic. Sabi ni Juan. Baka yung medium? Sabi ni Ito, t-shirt ulit. Ito yata kasya sa'yo eh. Large siya sa'yo. This is honey. Honey. Ay, ang cute naman ito. Good things come to those who bake. Cute. Babasagin siya. Ay, ano to? Aww! Naputol yung ears! Ang cute! Aww! Sayang, ginawa mo to, Bon. Ang ganda. Kaya lang naputol yung ears ng bunny. Ang cute. Pwede namin, chop-chopin namin. Para kanino yung Kiehl's? Is it for me? Ayan, Kiehl's na body wash. And this is Baby Kiehl's. Wow. Social mo naman magpasalubong. Baby cream. Ayan. So, more ziplock. So, ito yung first na, Balikbayan box galing Toronto. Hindi ko alam kung matagal yung forwarder doon or... Ay, mga wow! Kailangan namin ito. Dahil COVID. Ayan, mga ang tawag dito, hand soap. Foaming hand soap. Ayan, share kami.
Thank you. Oh my God, wow. Medyo natunaw yata, pero ito ba yung pang chocolate. Chocolate. So, mahilig tayo sa chocolate. Hindi pwedeng mawala sa pasalubong. Ano to? Jello. Vanilla. So, pwede na gumawa ng banana pudding. This. Berry Calibo. Yung mga in-order ko yata to. Ito, in-order ko. Ay, for Hero! So, ito. Gusto niya. Lagi niyang binabasa to paggabi. Ito, binili ko rin sa Amazon. So, for Shobe! It's a teether. Ito yung mga in-order ko from Amazon. Dumating na. So, toothbrush for Hero. And this one is, nakalimutan ko na sa totoo lang. Ayan. Cup. And this one is teething. Hindi, pwede pa gamitin. 1 to 30 months. So, pang teething drops. Ito, hinihintay talaga to. Si Mommy, inaano niya to. Hinihintay niya tong Setacol. So, maganda to pang pang mga kati-kati sa throat. So, meron na kaming supply. And then, what's this? Toothbrush. Oral-B. And then, this one is Gold Shimmer. Edible gold decoration. Ito, pinabili ng mami ko. Cake. Ang tawag dito. Basta yung cake something pang ikot. Acetate. Ang tawag dito. Granola bar. Okay. Konti na lang. Vitamin C. Important for, this time of the, Vitamin B100. Buti nga ngayon marami ng stocks ng vitamin C kasi at one point nagkaubusan. This one, maple syrup. Ang ganda, nakalata. Kailangan ilagay sa ibang container. Pinabili ko to yung mga nung pumunta ang Trader Joe's sa States, Sibon. So, these are all Trek Mix. Naku, hindi pwede kumain si Archie. Pwede ka pala Archie. Trek Mix, Trader Joe's. And these are sunflower seeds. Sarap ba yun? And another Trek Mix. Sarap to, promise. Favorite ko. I think these are more t-shirts. Para sa mga babies! Oh no! So cute! This for 18 to 24 months. Ang cute! I think this is for Shobe. Aww. Thank you, Bon. Thank you at t-shirt. What naman ito? Ang cute! This one is for Hero. For boys. Yan. Thank you. This one is hazelnuts. Sarap yan. Parchment paper. Lalaki. Last one. Isang sako ng chocolate. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking Calibo. Thank you, Bon. Grabe. Giant. So, this is 10 kilos. In fairness, hindi pa siya tunaw. So, ayun. That's it. Yun yung laman ng box. Thank you again kay Bon. Thanks, Bon, for sending all of these over. And we appreciate it. So, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye!